Pinapalipat lang kita, Ter. Pwede na natin ka, Ter. Piminirihan po yan, bawal yan. Ate Hilaria, ha? Pwede. Lakas mo! Ano yung Tagalog? Uy! Sino po dito ang galit sa mga korap? Yung stand of vocabulary. Ito na. Guitars vocabulary. Yuhu! Musta yung mga kansel ako pala si Paolo. Kita dahil ng mga memes kayo linggo at tinagad simulan. Baka mawala lang ako na internet kaya bisa na natin. Hey girls, saan kayo mas na-attract? O nga pala, kalabas na Alice in Borderland. Lalaki mahilig sa pusa. Lagi nga ako tinatag dito, man. Ano ba? Yung Congress Meow. Mamaya pag-usapan natin siya saglit kasi nagtitingin din ako tungkol sa kanya. Bakit siya pinag-uusapan? Ano meron? Pedaanan muna natin yan. Kaya na full Pinay Body na IG. Hi, palambing please. Parang ka pala si Kiko. Weirdo daw eh. Nice try. Okay lang yan, man. At least, di ba? Napatawa mo siya pero weirdo ka pa din. Unod. Sabihin, bayaran ako, man. Sandro Marcos. Good afternoon. Good afternoon, Kiko. Kumusta na yung kaso ng Tito Romualdez mo? Late. Dapat mas maaga pa. Ayaw sumagot. Ayaw sumagot. Natatakot. Huwag naman, boss. Huwag na ba ganun, boss? Sa mga gusto ng Paolo context dyan, eto siya. Good afternoon. Good afternoon, Kiko. Kumusta na yung kaso ni Tito Romualdez mo? Yung ano pala? Ayaw sumagot. Ayaw sumagot. Natatakot. Huwag ganyan, boss. Huwag ganyan. Nagalit na si Rep Garin. Ito rin raso kaya siya finailan ng ethics complaint o iba pa niya mga kasama doon. Kasi ganun siya. At hati ang internet sa tingin sa kanya. Iba na tutuwa na merong nambubulabog siya sa kongreso, diretsuhan, wala ng plastikan. Kasi pagdating sa mga korap at mga magdarakaw, tinatago nila yung kanilang kadumihan sa harap ng tao. Pero ngingiti-ngiti lang or mag-finger heart sa harap. At yung kabila naman na naiinis sa kanya kasi wala siya respeto, hindi siya sumusunod sa mga rules at pabalang ang sagot niya sa ibang mga kasama niya sa kongreso. Ako, particular ko opinion dyan, nakuha niya attention ko. Ngayon ko interesado ako sa kanya, kailangan ko pa makita anong gagawin niya. Kasi ang mata ng tao ay nasa kanya ngayon. Alam niya kung paano makilala. Alam niya kung paano tignan siya ng tao. Ngayon, yung ganong klaseng kapangyarihan, lalo na isa siya sa mga pinakabatang congressman. Nanalo siya recently sa Cavite nung eleksyon sa 4th Congressional District. Siya, kapatid niya at yung nanay niya tumakbo at nanalo. Ngayon, ang mga mata ng tao nasa kanya. So, yung ganong klaseng kapangyarihan, ganon din ang pressure na binibigay sa kanya. Kasi may mga nagpapadala din. Tulad ng mga video na ganito. Sa Cavite na itong overpass na to, naging overpass resort. So, yung mga tao, syempre sa comments, sinasabihan siya na, oy, meow meow, tama na satsat, ayusin mo ang dasma. So, yun, di ba? Dahil mas marami nakatingin sa'yo, mas marami din magpa-fact check sa'yo, mas mataas din yung standard na tinitignan ka ng tao, hold ka ngayon to a higher pedestal sa normal. Dapat lang kasi isa ka ng kawani ng gobyerno. Ngayon, naalala ko lang din yung mga senador na maingay sila nung eleksyon para maboto sila, jijingle, sayaw-sayaw, huhu. Tapos pag nakaupo na sila doon, di mo na sila naririnig. Di ko alam ano ginagawa nila, ano ang bag nila sa Pilipinas, pero wala na sila. Kaya siya sumikat dahil din dun sa contrast na yun eh. Tapos yun din, mas bata din siya, so siguro mas naiintindihan niya, lalo na sa internet. Yung mga senador natin na hindi na nasasubaybayan, no? Hindi na nasasabayan ang mga makabagong teknolohiya na meron ng internet ngayon. Mapa sa censorship man yan, sa AI, sa Facebook, sa misinformation. So, mabuti rin meron tayong bagong dugo na papasok dito. Ngayon, ang kailangan natin malaman moving forward ay kung ang bagong dugong ito ay walang dumi o bahid na papasok dito sa bansa. Kasi sinabi din niya na siya isang nepo baby at di naman daw niya tinatago. So na ano lang, parang gawindang lang yung mga tao na merong ganito magsalita sa kongreso na usually polite, professional, kung meron mga kaso o mga problema yung mga senador at congressman, eh hindi sila nagbabangayan behind closed doors at makikita mo na lang sa news kung meron man sila mga issue na lalabas. Eh yung nangyari nga sa ni Sandro, na pinopost niya, lalo na yung nagsimula sa kanya yung kay Glock 9. Tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka meow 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 meow. Magbabago na ang House of Representatives. We will bring justice into this corrupt system. Eh lagi siya na pag-uusapan ngayon ng tao. Meron din siyang interview kay Jessica Soho na tinanong siya tungkol sa mga nangyari sa bansa, anong gagawin niya. Para sa akin maayos naman siya sumagot. At kahit weirdo siya, di ba? Malay natin baka ginagamit niya to para mapag-usapan siya. At kasama rin naman yon sa pagiging isang public official. Dapat marunong kang sumabay sa paano ka
nakikita ng tao. Kasi mababawasan yung pagka-plastic mo doon. So where is this coming from? Bakit ka naglakas loob na magsalita? Everyone else, di ba? Tahimik. And then here comes a Gen Z congressman. I think 26 years old lang siya. Suddenly, 1998 siya pinanganak. Saan ba nanggagaling? Saan nanggaling yun? Saan ka nanggaling? Well, Kasi napupuna ng nanay. Kasi isipin mo na lang kanya mga binabatikos o kanya mga pinagtitrip. Ayaw ang isa sa mga pinakamalalakas na political families dito sa Pilipinas. So para gawin niya to, talaga yung mga tao ay napapansin siya at nagpa-viral siya sa mga ginagawa niya. Ngayon sana hindi lang to lip service. Talagang makita natin ano magiging epekto nito mga ginagawa sa House of Representatives. and I wanted to see personally if I could beat them. That's all. Yun lang. Wala kang ibang motivation? Yes, I just wanted to see if I am capable of defeating the Okay. two most powerful people in the Philippines. May nagsabi, tapos sabi mo yung isang meme na nakita ko, ano Meow, yun? meow, meow, meow. Tigilan mo na yung ginagawa mo, tapos sabi mo, ano bang ginagawa ng Kongreso, nagnanakaw? Parang ganun. Oo. Ano yun? Hindi yun yung gawain ng normal na congressman. Kasi parang sabi sa'yo, nila parang, oy, Abnoy yan. Anong ginagawa niya? Hindi yan yung gawain ng mga normal. Response ko naman yun kay Kong Ferrer of Gentry. Ang response ko naman sa kanya, ano gawain ng mga normal na congressman? Magnakaw? Kasi yun naman talaga yung ginagawa ng mga congressman. So, kung ang normal na gawain nila ay magnakaw, edi mas good ako na hindi ako normal. Diba? Parang anong nangyari? Kung ganito isa normal na congressman ganito, tingin sa kanila, ayoko maging katulad nila. So, kaya siya laging ganito, na parang, kaya siya taliwas yung kanyang ginagawa sa karamihan ng kanyang mga colleagues. Ilan na ba yung ginawa mong meme? Ilan ba total? Hundreds. Thousands? At active din siya sa social media. Kung mag-post siya sa kanyang page, kala mo Twitter lang ulit eh. At least narinig ng tao yung kanyang mga pinopost. Sana wag lang niya yung gamitin para kumuha ng either awa o ng suporta o ng paninira sa kanyang mga kalaban. Ngayon, meron kasing parang social responsibility ka pag post ka online, meron ka mga nililimitahan, meron kang hindi. Yun yung nakakatakot pag merong malaking following o merong malaking reach ang isang tao. So, ito ko active nga siya sa mga meme pages, eh. Baka kinokomenta niya eh. At sabi niya, G naman siya at game na siya sa mga nakikita sa social media. So, pinapakita lang din dun yung kanyang pagiging close sa kanya edad at kung paano siya nakaka-relate sa mga tao. Kasi dati pa, nung consulto lang ako, mga first term, second term, nagaganon na ako eh. Pero dati, ang mga kinaway ko lang, parang nagre-response lang ako sa mga bashers ko. So ngayon, yung mga bashers ko, naging congressman na, naging senator na, kaya So, nasanay na sila. it's the same. I treat everyone equally. Pigilan ang katiwalian sa paggamit ng pondo. No. Alam naman natin yung Congress. No, hindi sapat yan. Di ba natin pwedeng i-envision ang isang gobyerno, lalo na ang Kongreso, na walang bahid ng kurakot o anomalya? If Singapore cannot make a perfect government, then what hope do we have? Masakit naman nun. Ganun talaga. Tingnan mo, ang ganda-ganda na sa mga, yung sa mga European governments in Singapore. Pero kahit pa paano, may konting corruption pa rin doon. Eh sa atin, parang parang alam mo yung stage 1 lang yung cancer nila. Sa atin, stage 4 na. Cancer Tapos sa may lipunan. tuberculosis pa. Tapos may heart condition pa. Ganun kalala ang sakit ng Pilipinas. Tapos putol pa yung paa. Tapos may tuberculosis pa. Kailangan pa magpa-dialysis. Napakamalas naman natin. Hindi nga malas eh. Umabot tayo dito eh. Di ba sabi nila, the Philippines is not poor, it is plundered. So, napunta tayo doon. Hindi naman tayo biglang nabuo tapos mahirap. Hindi. Kilala nga tayo bilang sobrang daming resources, ang dami natin nilalabas na magagandang mga utak, ang ganda ng mga infrastruktura. Pero after years ng korupsyon, ng poverty, ng mga napapabayaan, na parte ng lipunan, ito ang mangyayari sa atin. So, ibig sabihin, pwede pa naman natin Our maibalik. government has a chance. Yun yung So anong ginagawa ng mga congressman na bata, na Gen Z, na katulad mo sa gobyernong ganito? wala, chill lang. Lahat ng mga, yung mga iba, takot sila mga damay sa issue. May mga kausap kong mga similar age sa akin, pero lahat sila sinasabi na, baka madamay kami, baka mabubusan yung budget namin sa street, baka mapakulang. Yeah. Kasi politics kasi yan eh. So kahit anong gawin mo, mayroon talagang palakasan sa ganyan. Yan ang parte ng politics. So ewan ko, di pa ako G na G sa kanya, pero interesado ako kung anong magagawin niya. Yun lang masasabi ko. Eto, syempre, elite ball game knowledge. Ito nga pala to yung kay Aura. Man, game recognized game. Congrats at happy birthday sa'yo. Gulat ako dito. A soldier does not dare to fall on its mission. Daig pa kayo ni Aura. Puro kayo lahit ng bading kay Aura, pero ano pa niya kayo sa kanyang nabag na body. Nod. Uy! Bagal ni Anthony. Anthony naman! Bawas na ang grade nyo. Magbibigyan ko ngayon ha, pero ibalik nyo sa akin sa next quarter ha. Kasi pa magko-content, wag na mahiya. I'll accept this, pero don't expect na mataas marka nyo. Nak ha, please manage your time dahil super late na to output mo. Remember, kayo gumagawa ng grade nyo, kami lang taga-compute. Tunod! Mga kapatid, sino po dito ang galit sa mga korap? Pakitaas ang... Gising ang kanyang nanlalamig na dugo. Ganon din, magtaas na kamay yung mga gusto mag-summa cum laude, hayop. Meron kayo nahabol na score kasi babagsak ka ng semester.
Sunod! Date idea magkatabi kumakain. Yan ang na-pull niyang body. Bad nga ba talaga? Bad sa ating, sa Senate. Okay, sunod. Putas, nanginginig pa yung eardrum ko. Meow, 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 meow. Ginay, tabi mo na. Para po sa kanya lahat. Ayoko na. Para sa kanya lang ang memorya namin. Lahat na pinaghirapan ko para po na sa kanya. Doon na, ayaw mo kay baba mo. Bunggo mo na to. Nakakatakot pag habang nagdadrive siya. Yun yung umiiyak siya. Hindi ko na talaga kaya. Tapos ang bilis na tantulin. Sunod. Silent Hill Philippines. When are they going to be finished? Ito yung sobrang unique lang ito. Ito yung kakaiba sa Japan. Mabilis nila nagagawa yun. Tulad din sabi kanina. Singapore, ibang iba. Pero hindi masama magkumpara para meron tayong gugustuhin na maging. Kasi pangit parang nayaan lang natin maging substandard lahat ng ating mga serbisyo na nakukuha natin. Kasi yun doon na tayo sanay. Hindi dapat tayo masanay ng gano'n. We deserve better. At naalala ko lang din, naglalaro kami ngayon na Silent Hill. Part 3 na ata. Pag lumabas yun sa ating Paul Gaming channel, like at follow nyo na rin. Nag-upload kami dyan 2 to 3 times a week. Let's go. Dami kong time, no? Pucha, para congressman. Nothing beats a Jet 2 holiday. Mga senador, naghanap ng pagtataguan ng pera nila. Baka meron sa idea. Career ladder. Career ladder. Ano ba ito mga bad? Puro body. So makulong ang mga body. Last try. Okay, let's go. Gusto mo ba sa mga pusa? Collie, okay? Ako? Aray! Okay lang. Warm up muna ulit. Warm up. Mag-approach sa akin. Nalagay po for female at for transgender. Kinder nyo. Oo nga. Tawag ko yung edad siya. Nasaan ako, Hindi. Mali po yung ginagawa nyo eh. Customer ako dito. No context ito. Hindi mo May styles ka na dito. Ginugulo mo ako. Oh, sige. Karadin. Red one. Ano ba ginawa ko sa inyo? Pinapalipat lang kita, Ter, kasi lalaki ka, Ter. Pimiliriya po yan, bawal yan. Ate Maria. Okay, sige. Woo! Maayos naman ang pakikipag-usap nila. Ano ba pinagsimulan nito? Yun lang ba? Ano yun Ako, sir, ha? So Parang biyahe ko. Mas mahaba ata pasensya ni Kuya kaysa doon sa biyahe. Alam mo, hindi na ako nagulat kasi alam mo yun, hindi naman lahat ng tao updated sa mga ganitong gender eh. Pero alam mo yun, tayo, yung mga chronically online, alam mo yung context niya. Pero sige, kung sa bibig ni Kuya nanggaling, sa bibig ni Manong na nanggaling, intindihan ko na ba kung bakit yun ang kanyang sinabi. Nakalagay po for female na, hey, can you drop this? The hardest guard. Yan ang literal na ginwardyahan niya. Mas matigas pa rin ang batuta ni Manong. Sunod! Iba ang kanyang control. Like 2PH for you. Instead of calling her fellow Filipinos my N-word, why not call them my inj? Totoo, pero magkaiba sila ng degree, yung tagal ng isa versus nung isa kung kailan lang natin naramdaman. Pero ewan ko nga no, ibang iba yung dating nitong yung N-word na gamit ng ibang lahi versus tong injo sa atin. Di ko siya nararamdaman as parang masakit o merong ano. Pero alam kong ginamit niya para pababain ang tingin natin sa sarili natin. Tama nga naman yan. In-word. I-N-word. Yun na lang ang gamitin natin. Gamitin mo lang ng buo, bet. Tayo na ba may gamit yan eh. The Filipino N-word is B-Isay. Kaya merong mga groups na naaway Tagalog at Bisaya, leche. May Philippines po siya, naalala ko to yung gender neutral na Filipino. Men, ano ba? Wala ba itong katapusan? What's up, my in-word? Rad? Ano ba kasi yan, Ate Kim Chu? Parang ako nahihirapan sa paggamit mo. Ano ba to? Like, paano yan? Doktor mo ako. Ganon? Parang sakit. Sobrang OA. Left over right? Paano? Left over right, diba? Well, binabalibag na si Kim Chu eh. So, kapag ganito? Ay, hindi eh. Bahala kayo dyan. Flexible na hulugan. Bagay naman sa kanya. Flexible kasi siya talaga eh. Sunod, yung star na vocabulary. Ito na po. Tsaka kanina. Gender politics, woke politics. Ito na, yung star na. Ating kumpleto natin. Guys, nailabas na ang papel. Ano ang sa? Sir. Kosa.
Kakosa, Ya Kuya, Oma, Amo, G, Gangster. Kala ko G as in game eh. Plar, para na may L. Bakit ba? Na-typo la. S is source, asset. Ano pang silbi nito? Leche, lespo. Etong lespo tsaka police, ginagamit ito noon pa. Hindi nga ito yung style ng vocabulary. Cousin, man, doll, idol. Nagbawas pa isa pa letra. Matsalabi, binabaliktad din dati. Dains, tagal na. Off, bitaw, aray ko. That's for aray mo. Aray nating lahat. Kasalanan mo to, malupiton. Awit sa'yo. Egul, day ones, day zeros, OG. Yan yung mga nag-start pa lang. Roxy, score, Ebu girl. Kala ko Ebot, drug paraphernalia, gang. So tagal isang letra, lala. Alam na natin for real, totoo. Yeah, Asta, Demenor, Ebas, salita, hood, neighborhood, trip, crazy, PS, money, epip, drug paraphernalia, EA. Ito pa, pero pa pala ibang meaning ng EA. Okay, Ekalal, Capin, Lai, Banat, Palag, tatagos ba? Can you do it? Efas, let's go, bounce. Sabay sa paglipad, yung pasikat pa lang, tumasabay sa flow ng period, sabay sa trip, adding sa'yo, you're paranoid, FT, food trip, full grown, shook, baliktad ng kush, patabay ng bulsa, make money, pumera, kabubuan na lang tumalamang, in English mo lang, lakas mo no ka pa. Kung mga panghabol lang yan, parang desu sa hapon. Sunod diba, labas yun, 1 4 cheeto paper, bawal manghiram pag ng papel, parang hiram ka, bagsak ka na. Gitters, vocabulary, yuhu, opening remarks, over naman sa as, para tanong, hydrogen, walang masagot. Mga gakanon, example, namo Jane, bida-bida, yes, galing, tayo na mga, buelo, over naman, tito kasi ako, kinikilig, Meldibel, Maldita, o ikaw dito, gumaya, Lanina, Orbosan, to the moon and back, jungle, alam, pareho ko to din naiintindihan eh. Lava walk out, uod dead, ano, parang salitang bading, tulad ng kay Manong Guard. Wanna play with me, liptolelap, momol, Shokari sweat, request na makita Timan, KKK, kulong. Dapat maraming ganyan sa Senado at Kongreso. Sleepasil, nose crunch. Kasi napapaganong ka. Okay. Tara na nga. Better place, Wansa, fake. Sana all, proof of purchase, resibo, Twister, Jingo Plus, Nyorplay. Nyik-nyak, walay, burapika, gawa ng rebulto. Tama na kayo yung kilikili ko. Hindi na niya kaya. Siguro, nangangamoy na siguro siya. Nandyan si Nyingoy, Yehey, Shitty Pyrot, Nyipailarot, CEO ng Kineme. Meron siyang credential. Or Pop, Subos. Hindi ko rin nakita ni Subostra. Man, yes, di ba? Ang saya. May iba dito, self-explanatory na amuin ko pusod mo nang matapos na ito pag... What the fuck? Antemaloy hair. Ito, hindi ko na ito. Gnarly. Gnarly. Mr. DJ, kasi nag-request. Nyarurot. Cosplay. Nagpalitan nyo. Psst pa join. Kaya ayoko na sa sirto ang babastos. Follow sa Blackboard. Galit na yung Vice President. Alam mo talaga siya. Motorcycle Diaries. Pang Boto Vlog. Wet. Woo. Release. Cool ba? Takot ako. Okay. Sabi ko na. Twilight. Betlog. Please. By Sabrina Carpenter po siya. Baliktad yung doon sa Youngsta na pinapaikli mahaba. Ito pinapahaba yung maikli. Kailangan sa toast ko may ayaw na tao. Totoo yung tanga. Pag may ayaw maniwala, bago na ayaw ka na. Pagod na ako. Ito roleplay. Shhh! Nandiyan na si Nyingoy. Tandaan po natin, hanggat may baha, may buhaya. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. The best ka talaga. Iba-iba talaga pag CEO ng Kineme. Nad, di mo ka-humor kausap mo. Boss, baka naghahanap ka ng motor. NMAX Pasalok B3. 1.5 lang yun Pero galing second floor. Pasalok. Sorry. Huwag ka magsasorry, man. Yung mga humor nyo kahit corny o cringe, sabihin mo. Wala ka ng pakialam kung di na naintindihan. Basta sumaya ako dun Minsan nagkasabi ako ng joke isang tao. Wala akong pakialam kung di siya matawa Basta ako natawa ako sa sarili ko joke. Okay na ako dun. Tawagin mo na ako weirdo. Basta huwag nyo lang ako yung tag kay Kong Barzaga dahil hindi ako siya. Leche. Uy, safe pa kayo dyan? Siguro naman nakasara ni kuryente. Naku po. Aray ko. Nasaan yung mga 0 days ko? Nakatakot. Tanggalin nyo ni mga outlet. Ito nangyari, yung mga mga mambabatas natin na hindi mga CEO ng Kineme, mga walang credential, sumayaw lang, puro promises, puro pangako na napapako. Nakatakot. Ay, parang scene sa Ingat kayo dyan. Parang scene sa... Baboy ba yun?
Di porket nakangiti siya masaya sila dun ha. Gaya lang talaga mga Pilipino pero di natin deserve yan. Why is Tagalog so hard? Mas mahirap maging Pilipino. Basta nut? Perfect. You use basta na correctly. Kailan natin sinasabi yung basta na? Legends na nakakaalam. Siya lang nakakaalam niyan. Pag tinatanong mo, ano meron? Basta. Sinabi niya yan. Ito na humor natin nag-evolve na. Ano yung pagkain mo? Ha? Ano yan? Makaroro? Marlboro? Makangango? Tama, makaroro. Analog horror yan, diba? Na style. Galing. You'll be rage baiting your girlfriend is your love language. Siyempre. Baka bigla ka lapitan ng babae niya, sabihin lang sa'yo, uy, ang bongga naman, Pwede. Lakas mo! Wala ka na sa 0 days ko. Kaya... Uwi sa'yo ha. Papuntayan kita. Balo ka ba? Bal ka? Papuntayan kita, di ako uuwi. Naku, mahirap yan. No problem. Awit sa'yo. Hindi mo palyado ha. Gusto mo yan ha. Naakasa na ako Baka naman. Amoy lang. Ito sa kabila, mas sarap ako. Sige lang. Sakta nga. Overtake na naman. Si ate mo. Uuwing luhaan. Apektado sa mga sinasabi mo. Ramdam ko nga Hindi umuwi ngayong araw ha. Thank you, Lord. Hindi pa nag-negotiation. Kasi pabor pala sa'yo. Bumalik sa kanya. Kaya okay maniniwala sa makikita sa TikTok yung mga daming rules and regulation, red flag to, blue flag yan, green flag yan, men. Pagmahal mo, meron yung paraan at papag-uusapan yan. Hindi lahat may rules and regulation. Daigbo pa si Lord. Lord God, 10 lang commandments Daigbo pa. Kaya ayoko sa section na to, ang babastos Ayaw mo ng bastos, she tripping, okay? She tripping if ayaw niya maging akin. Mukhang sanay na si kuya Alam na niya yung banat niya kada segundo pucha. Veterano na to sa para-rage bait ng jowa. Yung pinatayan ka ng karapatan. Sabi sa'yo patay mo yung tractor. Tanga si mama, tanga na bobo ka. Dinaan mo sa akas pawis. Pag ito kapag pawisan sa jowa mo, kada may sasabihin ka, iwanan mo na, hindi yan ang para sa'yo. Sunod, inipit pero hindi tinamad. Yeah, pwede yan! Alam ko meron mga halaman na pwede to Parang babagsak din siya Pero hindi lahat. Nga ako dun. Baka nagmamagsasaka-splaining ako Baka mali Papa-double check ka. Yosharu B, sorry na. Psst, hoy, sorry na galit ka ba? Eating B ko kasi I miss you na bebek ko. Walang sagot. Ka. Ang sakit mo. Aray ko. Lakas mo naman. Lalanan yan. Please, please, please. By Sabrina Carpenter, sumagot ka. Pagod ako. Doon nagtatapos sa ating, hindi ko lang ano yung dinaanan natin. Dami nangyari. Kung sino pa na bagay nito, huwag nyo kabatin like, share. Lagi nasa pin comment ng ating mga playlist ng mga balitang kumawa ka, talo ka, sulot o sukot, Paolo Gaming din pala. Puntahan nyo na sa mga gamers dyan at mga members na mas na maaga napapanood ng mga videos at minsan na tinatanong ko anong gusto nila next sa topic. Paolo na mamaalam.